po. May pineapple, oh. Mm. Mm. Ah. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, magmumukbang pa tayo ng chicken sweet and style po. Ala Chowking style po. Dinoto po ng mama ko po yung handa natin ngayon, kaya wag na natin patagalin. Before ang lahat, i-bless muna natin yung food na nasa harapan. Hugas na po yung gamay ko po. Hindi na po ako nagsasabi po lagi kasi gano'n naman talaga kapag kakain po tayo nakahugas na po yung gamay po natin. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. May pineapple, oh. May konting sauce po tayo. As in konti lang. Yung drinks natin Coca-Cola po. Tapos yung rice natin sa likod. Nag-excited ko kumain. Kain po. Dahil Holy Week po, pass muna tayo sa baboy. Hindi ako nakain short po sa ito.
Sarap. Grabe, ang lamig kayo. Cheers po. Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Panalo po yung mukbang po natin ngayon. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Mga subscriber po ng Maggie's Cuisine, thank you so much po sa inyo. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine, thank you so much po sa suporta at saka God bless din po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco at saka Rochella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor, at saka I Garcia 1301. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Junior Senior TV, Ron 21 Saudi Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Sikoy Remis TV Watkins po. At saka thank you so much po ulit, si Sikoy Remis TV Watkins. Laging suki ko po si Sikoy Remis TV Watkins. Thank you so much, Sikoy. Love you po, Sikoy. Ingat mo lagi dyan. Tsaka more blessings to come. At tsaka God bless po, Sikoy. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Tricia Vlogs po. Anak po siya ni Hangrihan po. Paki-like and subscribe din po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.